Henesis, Exodo, Levitico, mga bilang, Deuteronomio, Josue, mga hukom, Rut, unang Samuel, pangang Samuel, unang mga hari, palang mga hari, unang mga kronika, palang mga kronika, Ezra, Nehemias, Esther, Job, mga kawikaan, mga awit, mga kawikaan, mga ngaral, mga awit, Solomon, Isaias, Jeremias, mga panagoy, Ezekiel, Daniel, Hosea, Joel, Amos, Obadias, Jonas, Mikas, Nahum, Habakuk, Zaphanias, Haggai, Zacarias, Malakias, Matthew, Marcos, Lucas, Juan, mga gawa, mga taga-Roma, unang mga taga-Korinto, pangalawang mga taga-Korinto, mga taga-Galacia, mga taga-Epeso, mga taga-Pilipos, mga taga-Colosas, unang mga taga-Tesalonica, pangalawang mga taga-Tesalonica, unang mga Timoteo, palawang Timoteo, Tito, Pilemon, mga Hebreo, Santiago, unang Pedro, pangalang Pedro, unang Juan, pangalang Juan, pangatlong Juan, Judas, Payag, Judas, pangatlong Juan, pangalang Juan, unang Juan, pangalang Pedro, Santiago, mga Hebreo, Pilemon, Tito, palawang Timoteo, unang Timoteo, pangalawang Tesalonica, unang mga taga-Tesalonica, mga taga-Colosas, mga taga-Pilipos, mga taga-Epeso, mga taga-Galacia, pangalawang mga taga-Korinto, unang mga taga-Korinto, mga taga-Roma, mga gawa, Juan, Lucas, Marcos, Mateo, Malakias, Zacarias, Haggai, Zaphanias, Habakuk, Nahum, Mikas, Jonas, Obadias, Amos, Joel, Hosea, Daniel, Ezekiel, mga panagoy, ang mga ngaral, ang mga awit, Solomon, ang mga ngaral, mga kawikaan, mga awit, Job, Esther, Nehemias, Ezra, palawang mga kronika, unang mga kronika, palang mga hari, unang mga hari, palawang Samuel, unang Samuel, Ruth, mga hukom, mga hukom, Josue, Deuteronomio, mga bilang, Levitico, Exodo, Genesis.